I told you to stay away from my daughter. I warned you. Dad! Stop it, Dad! I don't want to see this boy's face ever again. Give him another chance, please. Are you stupid, Sandra? Sir, pinapangako ko sa inyo na hindi ko nasasaktan si Alex. Bigyan niyo lang ako ng pagkakataon na patunayan ulit sa inyo na nagbago na ako. Renz, mauna ka na. Sige na. Renz. How can you trust that guy again? Hindi ka na nadala. I know what I'm doing, Dad. You obviously don't. Sabi mo, ginagawa mo to para sa anak mo. But you can raise that child without a father. Nandito naman ako, nandito yung mommy mo. You're asking me to drop Renz, but here you are allowing her to come back into your life. May kasalanan ang mommy mo, pero kailangan ko isang tabihan para sa iyo, anak. Don't worry about me, Dad. I can take care of myself. And I can take care of the people who wronged me. Diba sabi mo gagawa ka ng paraan para mapakulong si Renz? It's either sa pagkamatay ni Ama o sa pagkamatay ng ex niya. Anong nangyari? I'm sorry, Sandra. I did everything I can. But I can't find evidence para ma-pin down si Renz sa pagkamatay ng ex-girlfriend niya. The case was closed. Suicide daw. Kung hindi ka gagawa ng paraan, ako na yung kikilos. Paano? I'll win his trust again. I know I can dig something up. Hindi ko nakakayaang masaktan ulit ako. Uunahan ko na silang lahat. Hindi na ako magpapakatanga. Claim ni Isidro na suicide ang nangyari and the court agreed. Ang nakapagtataka lang ay nagkataong nandun din ang nanay niya. That was the angle we were trying to present to the court plus the fact that the police who handled the case was Lorenzo Isidro's godfather. So attorney, meaning alam din ng nanay ni Renz yung nangyari? You think aamin siya? Siyempre, poprotektahan niya ang anak niya. But too bad, imposible nang ipaglaban ni Jessa ang katotohanan considering the state that she's in now. Are there any other relatives that might want to pursue with the case? Miss Dan, I'm sorry but you just told me na karelasyon mo ang dating suspect. Why are you doing this? I'm not falling in.